Ako nga pala si Elena, 38 years old, isang guro dito sa Nueva Ecija. Sa dami ng kwentong napapakinggan ko gabi-gabi, naisip ko baka oras na rin para ikwento ko ang pag-ibig ko. Isang pag-ibig na akala ko'y natapos na, pero pinatunayan ng tadhana na kahit gaano katagal, kung para sa'yo, babalik at babalik din. Hayaan niyo akong balikan ang lahat sa isang kwento na nagsimula 20 taon na ang nakakalipas. Summer noon ng 2000. 18 years old lang ako noon, simpleng probinsyana na mahilig magbasa ng pocketbooks. Isang hapon, pumunta ako sa palengke para bumili ng gulay. Doon ko siya unang nakita. Naalala ko papawisan ako noon, nakapambahay lang. Habang namimili ako ng kamatis, bigla na lang may nagsalita sa likod ko. Miss, pwede bang magtanong? Saan po ba banda yung terminal ng tricycle papuntang San Isidro? Dun po diyan lang sa may kanto, tapos kanan. Ngumiti siya. At Diyos ko, yung ngiting yon para akong natunaw. Ang linis niyang tingnan kahit pawisan, naka-white shirt lang, at kita mo yung porma niya kahit simple. Pero ang mas tumatak yung boses niya. Buo. Malambing. At bago siya umalis, nagpasalamat siya at sinabing, "Salamat ha." Ako nga pala si Logan. Umiti ako. At sinagot ko, "Elena." At doon nagsimula ang lahat. Simula noon, palagi na kaming nagkikita ni Logan. Madalas siyang bumibili ng paninda sa palengke, kahit halatang hindi naman kailangan. Sabi nga ng mga tinderang Marits, "Uy Elena, parang may nanliligaw na sa'yo." Napapangiti na lang ako. Dumating yung araw na nagkape kami sa isang maliit na karinderya. Doon ko siya nakilala ng mas mabuti. Alam mo, simple lang pangarap ko. Makapagtapos ng kolehiyo, makapagtrabaho sa Maynila, at makahanap ng babaeng mamahalin ko habang buhay. Wow, ang taas ng pangarap mo . Bakit? Kasama ka naman dun . Kinabahan ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Pero simula noon, naging mas madalas ang pagkikita namin. Hanggang sa isang araw, umamin siya. "Elena, matagal ko nang gustong sabihin to, mahal kita." Diyos ko, para akong kinilig ng sobra. At sinagot ko siya, "Logan, mahal din kita." At doon nagsimula ang aming pag-ibig. Isang pag-ibig na puro pangarap at pangako. Dumating ang araw na kailangan niyang umalis papuntang Maynila. May trabaho na naghihintay sa kanya. Hawak niya ang kamay ko bago siya sumakay ng bus. "Elena, maghihintay ka ba?" "Yes, Logan. Maghihintay ako. Basta pangako mo sakin babalik ka." "Pangako. Para sa atin to, para sa pangarap natin." At yun na ang huling beses na nakita ko siya sa loob ng maraming taon. Sinubukan naming mag-usap sa text at tawag. Pero habang tumatagal, bihira na siyang magparamdam. Hanggang sa tuluyang nawala ang komunikasyon. Naghintay ako. 1 taon. 2. 5 taon. 10 taon. Umabot ako sa puntong nagtanong ako sa sarili ko, ano bang ginagawa ko? Nag-aaksaya lang ba ako ng oras? Pero kahit ganun hindi ko magawang magmahal ng iba. Hindi ko magawang palitan siya. Akala ko tapos na ang kwento namin. Pero isang araw, habang pauwi ako galing school, may biglang bumusina. Paglingon ko. Diyos ko, siya yon. Si Logan. Mas matanda na, mas matured, pero yung ngiti niya siya pa rin. Lumapit siya sa akin at sinabi, "Elena, pwede ba kitang yayain magkepulit? Kagaya ng dati." At doon, bumalik lahat ng nararamdaman ko. Habang nag-uusap kami, umamin siya kung bakit siya nawala. "Elena, pasensya ka na kung hindi ako nakapagparamdam noon. Nawalan ako ng trabaho, nagkasakit pa si mama. Ayokong maramdaman mong pabigat ako. Kaya pinili kong lumayo hanggang sa nahihiya na akong bumalik." At doon ako napaiyak, hindi ko alam kung magagalit ba ako o maintindihan siya. Pero ang totoo hindi na mahalaga. Ang mahalaga, nandito siya ngayon. Nasa harap ko si Logan. Ang taong minahal ko ng higit 20 taon. Pero barangay, habang nakatingin ako sa mga mata niya, hindi ko mapigilang magtanong, bakit ngayon lang? Bakit iniwan mo ako nang walang paalam? Humina ako ng malalim. Tiningnan ko siya sa mata at dahan-dahan kong sinabi, "Logan, alam mo ba kung ilang gabi akong umiiyak? Ilang Pasko akong walang kasama? Ilang taon akong umaasa na babalik ka?" Tahimik siya.
Kita ko yung guilt sa mukha niya. Hanggang sa nagsalita siya. Elena, wala akong ibang hangad kundi makabalik sa'yo noon. Pero hindi ko kinayang makita kang nahihirapan dahil sa akin. Pero Logan, hindi mo ba alam? Kahit wala ka, mas nahirapan ako. Dahil wala akong balita kung buhay ka pa o kung minahal mo pa ako. Napayo ko siya. Kita ko yung pangingilid ng luha sa mata niya. Sorry, Elena, sorry kung duwag ako noon. Pero ngayon hindi na ako alis. Pangako, hindi na kita iiwan. Pagkatapos ng mahabang pag-uusap, niyaya niya akong pumunta sa lugar kung saan kami unang nagkita, yung maliit na karinderya sa tabi ng palengke. Pero iba na ang itsura ng lugar. Hindi na siya karinderya ngayon, isa na siyang maliit na cafe. Pagpasok namin, umiti si Logan at sinabing, "Naalala mo nung dito tayo unang nagkape? O dito mo ko unang pinakilid." Tumawa siya. At biglang may inilabas mula sa bulsa niya, isang maliit na kahon. Elena, ang dami kong pagkukulang sa'yo. Ang dami kong nasayang na oras. Pero kung papayagan mo, gusto kong bumawi. Gusto kong simulan ulit, this time hanggang dulo na. Binuksan niya ang kahon, may singsing. Kinabahan ako. Napaluha. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Hanggang sa narinig ko siya. Pakakasalan mo ba ako, Elena? Humina ako ng malalim. Tumingin ako sa kanya. At dahan-dahan kong sinabi, Logan, matagal akong naghintay sa'yo. Nasaktan ako. Pero alam mo, kahit anong pilit kong magmahal ng iba, ikaw pa rin ang hanap ko. Kaya yes. Yes, Logan, papayag ako. Napaluha siya, napahagulgol siya habang yakap ako ng mahigpit. At doon, ramdam ko yung init ng yakap niya, init na nawala sa akin ng matagal na panahon. Araw-araw ako nagpapasalamat sa Diyos na hindi ako sumuko. Dahil minsan yung taong mahal mo, babalik din. At kapag bumalik siya, hawakan mo na ng mahigpit. Ilang linggo bago ang kasal namin ni Logan, napaupo ako sa harap ng lumang photo album ko. Doon ko nakita yung mga lumang litrato namin, yung una naming picture sa karinderya, yung selfie sa ilalim ng puno sa palengke. At habang tinitingnan ko yon, parang bumalik ako sa nakaraan. Elena, pangarap ko balang araw yayain kitang mag-date sa isang magandang lugar. Hindi karinderya lang. Yung tipong parang nasa pelikula tayo. Sus! Saka na kapag mayaman ka na. Darating din yon, mahal. Pangako. Naiyak ako nung naalala ko yon. Kasi ngayon mangyayari na yung pangarap niya. Pero sa totoo lang, hindi mahalaga kung magarbo o simple. Ang mahalaga siya ang kasama ko. Ito na ang pinakahihintay na araw. Ang kasal namin. Nakatayo ako sa harap ng salamin habang inaayos ang wedding gown ko. Kinakabahan ako pero mas nangingibabaw yung saya. Hanggang sa may kumatok. Si Papa. Anak, handa ka na ba? Opo, Pa. Matagal ko na pong hinintay ang araw na to. Humawak siya sa kamay ko at naglakad kami papunta sa simbahan. Pagbukas ng pinto, barangay, nakita ko siya. Si Logan nakatayo sa altar, nakatingin lang sa akin. At yung ngiti niya, yun pa rin yung ngiti na minahal ko noon. Alam mo yung eksena sa pelikula na parang slow motion lahat. Ganun ang nangyari kay Elena. Hanggang sa magtagpo ang mga mata nila ni Logan. Sabi ng pari, Logan, Elena, nandito kayo ngayon para sa pangakong habang buhay. Logan, ulitin mo ba ang iyong panata? Opo, Father. Elena, pinangako ko noon na babalik ako sa iyo at ngayon, pinapangako ko na hindi na ako lalayo. Sa hirap at ginhawa, sa sakit at saya, ikaw at ikaw lang ang mamahalin ko. Logan, salamat. Dahil kahit iniwan mo ako noon, binalikan mo rin ako. Pinapangako ko rin na hindi na kita bibitawan. Habang buhay. Sabi ng pari, ipinapahayag ko kayong mag-asawa sa ngalan ng Diyos. Pwede mo nang halikan ang iyong asawa. Pagkatapos ng kasal, simpleng handaan lang sa barangay hall. Pero ang saya. May kantahan, tawanan at halakhakan. Uy Elena, grabe ka, ikaw na ata ang Queen of Forever. Haha! Hindi forever yun, tadhana lang talaga. At si Logan, nakatingin lang sa akin habang hawak ang kamay ko. Salamat, mahal, dahil kahit iniwan kita, hinintay mo pa rin ako. Hindi kita iniwan sa puso ko, Logan. Doon ka lang palagi. Pagkatapos ng kasal, dumiretso kami ni Logan sa isang maliit na resort dito lang sa Nueva Ecija.
Hindi ito magarbo pero para sa amin, ito na ang pinakamagandang lugar. Habang nakaupo kami sa veranda, tinitignan namin ang bituin. Tahimik lang hanggang sa bigla siyang nagsalita. Elena, salamat kasi binigyan mo ko ng pangalawang pagkakataon. Hindi ko nasasayangin to. Logan, wala nang past. Ang mahalaga, kasama na kita ngayon. Hindi na kita pakakawalan. Lumapit siya, hinawakan ang kamay ko, at dahan-dahan niya akong niyakap. Ramdam ko yung init ng pagmamahal niya, yung yakap na parang sinasabi, sa wakas, akin ka na ulit. Lumipas ang 6 na buwan. Masaya kami ni Logan. Pero isang araw bigla siyang bumagsak habang nasa trabaho. Nasa eskwelahan ako noon nang makatanggap ako ng tawag si Logan, dinala sa ospital. Agad akong tumakbo. Pagdating ko sa emergency room, nakita ko siya nakahiga, nakakabit sa swero. Logan, anong nangyari sa'yo? Mahina siyang ngumiti. Mahal, wag kang mag-alala. Pagod lang siguro ako. Pero nung lumapit yung doktor doon ako kinabahan. Sabi ng doktor, kailangan nating obserbahan ang puso niya. Mukhang may bara sa ugat. Parang gumuho ang mundo ko nung narinig ko yon. Hindi ko mapigilang umiyak. Kinabukasan, habang natutulog siya, hinawakan ko ang kamay niya at bumulong ako. Logan, hindi ka pwedeng mawala sa akin. Hindi pa tayo tapos. Pinaghintay mo ko ng matagal at ngayon na nandito ka na hindi kita hahayaang mawala. Napaluha ako kasi sa isip ko, paano kung mawala siya? Paano kung sa dulo, hindi pala happy ending? Pero nagising siya at hinila ang kamay ko. Bakit umiiyak ang asawa ko? Mahal, wag kang mag-alala. Lalaban ako. Kasi hindi ko kayang iwan ka ulit. Matapos ang ilang linggo ng gamutan, unti-unting bumuti ang kalagayan niya. Salamat sa Diyos na kaligtas siya. At pagkatapos ng lahat ng iyon, mas lalo kaming naging matatag. 2 taon na mula nung kasal namin ni Logan. Simple lang ang buhay namin pero masaya. May maliit kaming bahay na kami mismo ang nag-ayos, may maliit na garden sa likod, at isang aso na pinangalanan naming Puti. Tuwing gabi, bago matulog, lagi niyang sinasabi sa akin, mahal, salamat sa paghihintay. At lagi kong sinasagot. Sulit lahat ng paghihintay ko, Logan. Pero akala ko hanggang dun na lang ang saya namin. Hanggang isang araw, may nangyaring hindi ko inaasahan. Isang umaga, habang nag-aalmusal kami, bigla akong natahimik. Nahihilo ako. Mahal, okay ka lang? Umiti ako at hinawakan ang kamay niya. Logan, magiging tatay ka na. Nanlaki ang mata niya. Hindi siya makapagsalita. Hanggang sa tumulo yung luha niya at bigla niya akong niyakap ng mahigpit. Elena, salamat. Akala ko hindi ko na mararanasan to, pangako, mas lalo kong pagbubutihin. Para sa inyo ng anak natin. Diyos ko, ang saya-saya namin noon. Kasi matapos ang lahat ng pinagdaanan, heto may bagong pag-asa. Lumipas ang 9 na buwan. Nanganak ako ng isang malusog na baby girl, pinangalanan namin siyang Ava. Naging mas makulay ang buhay namin. Si Logan, halos hindi matanggal ang ngiti sa labi habang buhat si Ava. Anak, daddy na ako ngayon ha. Huwag kang mag-alala, poprotektahan ka namin ng mommy mo. At sa tuwing nakikita ko silang magkasama, naiiyak ako sa saya. Kasi lahat ng pangarap namin noon, natupad na. Isang gabi, habang nilalaro ni Logan si Ava, bigla siyang umubo ng malakas. Akala ko simpleng ubo lang. Pero nang makita kong may dugo sa panyo, kinabahan ako. Dinala ko agad siya sa ospital. Doon namin nalaman bumalik ang sakit niya sa puso at may komplikasyon pa sa baga. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Lahat ng saya namin biglang napalitan ng takot. Sabi ng doktor, kailangan nating operahan siya agad. Pero delikado. Lumapit ako sa kama niya, humawak sa kamay niya habang nakahiga siya. Mahal, wag kang umiyak. Lalaban ako para sa'yo, para kay Ava. Pero ramdam ko yung panghihina niya. At sa puso ko, takot na takot ako. Kinabukasan, pumunta ako sa simbahan. Lumuhod ako sa harap ng altar at umiiyak akong nagdasal. Diyos ko, wag niyo pong kunin si Logan sa amin. Pinaghintay niyo po ako ng matagal, wag niyo po siyang bawiin ngayon. Hindi ko po kaya. Habang umiiyak ako, biglang naalala ko lahat ng pangako niya, lahat ng alaala namin mula noon hanggang ngayon. Dumating ang araw ng operasyon. Hawak ko ang kamay niya bago siya dalhin sa operating room.
Logan, tandaan mo, mahal kita. Kung hindi mo ako iniwan noon, hindi kita iiwan ngayon. Lalaban ka, ha? Mahina siyang ngumiti. Mahal, wag kang umiyak. Magkikita pa tayo pagkatapos nito. 3 oras akong nakaupo sa labas ng operating room, hawak-hawak ang rosaryo, nagdadasal. Hanggang sa bumukas ang pinto. Lumabas ang doktor. Sabi ng doktor, Mrs. De La Cruz, matagumpay ang operasyon. Ligtas na si Logan. Para akong nabunutan ng tinik. Napayakap ako sa kanya nang lumabas siya ng recovery room, mahina pero nakangiti. Sabi ko sa'yo, lalaban ako. Ngayon, 3 taon na mula nang mangyari yon. Malusob na si Logan, lumalaki na si Ava. At tuwing tinitignan ko sila, sinasabi ko sa sarili ko. Sulit lahat ng paghihintay ko. Masaya kami, pero hindi ibig sabihin walang dumating na pagsubok. Ngayon, habang pinapanood ko silang maglaro sa labas ng bahay, naiisip ko gaano kalayo na ang narating namin mula sa araw na una kaming nagkita sa palengke. Daddy! Tara na po, maglaro tayo. Sige anak, habulin mo si Daddy. Tawa kami ng tawa habang nakikita kong pinapasan ni Logan si Ava sa balikat niya. Pero bigla siyang napahinto, parang sumakit ang dibdib niya. Logan, ayos ka lang? Umiti siya kahit may bakas ng sakit sa mukha. Yes mahal, baka napagod lang ako. Pero ramdam ko may hindi siya sinasabi. Kinabukasan, dinala ko siya sa ospital. At doon sinabi ng doktor ang ayaw kong marinig. Sabi ng doktor, Mrs. De La Cruz, kailangan nating magpa-angioplasty sa asawa mo. May bumara ulit sa ugat ng puso niya. Parang nanlamig ako. Bumalik lahat ng takot na naramdaman ko noon. Yung takot na baka mawala siya. Umupo ako sa tabi niya habang natutulog. Hinawakan ko ang kamay niya at bumulong. Logan, hindi ka pwedeng sumuko. Nandito ako. Hindi kita iiwan gaya ng pangako ko. Salamat sa Diyos, naging maayos ang operasyon. Pero habang nasa recovery room siya, nagsalita siya, mahina pero malinaw. Elena, kung sakaling dumating yung araw na wala na ako, huwag kang matakot mabuhay. Pero huwag mong kalilimutan, mahal na mahal kita. Napahagulgol ako, hinawakan ko siya ng mahigpit at sinabing, tumigil ka nga diyan, Logan. Hindi ako papayag. Hindi pwedeng wala ka. Kasi ikaw ang buhay ko. Pagkaraan ng ilang linggo, nakalabas na siya ng ospital. At alam mo kung ano nang una niyang ginawa. Dinala niya kami sa dagat. Doon sa lugar na pangarap naming puntahan noon pa. Habang nakatayo kami sa dalampasigan, yakap niya ako at si Ava at sinabi, Elena, salamat. Dahil hindi mo ko iniwan kahit kailan. At pangako, habang may hininga ako, mahal na mahal kita. Logan, hanggang sa dulo, ikaw at ikaw lang. Pagkalipas ng ilang taon, heto kami ngayon ni Logan. May 2 na kaming anak, si Ava at si Jacob. Masaya kami, simple lang ang buhay, pero puno ng pagmamahal. Isang gabi, habang nasa veranda kami at pinapanood ang paglubog ng araw, niyakap ako ni Logan at bumulong. Elena, natupad ko na ang lahat ng pangako ko sa'yo. Hindi ako bumitaw. At habang may hininga ako, hindi ako bibitaw. Ngumiti ako at hinawakan ko ang kamay niya. Logan, salamat sa pagbabalik. Salamat sa hindi pagsuko. At salamat kasi minahal mo pa rin ako kahit nagtagal. Tumingin kami sa mga bituin, doon ko naisip, minsan pala, tama talaga ang sinasabi nila kung para sa'yo, ibibigay ng Diyos sa tamang oras. Hanggang dito na lang, nagmamahal. Elena.